Tumutulong siyang mag-alis ng mga aligasgas o yung pagka-black hands at white hands. Ito maganda to pang linis. Higit sa lahat, all natural. Perfect din to pang all skin type. Mini-maintain niya ang hydrated ng balat, hindi dry, at moisture lang. Okra, isa nga po ang aking ginamit at kinat ko lamang ito sa maliliit. Dito nga po, meron na rin akong binabad sa distilled water, 40 ml. Maganda ang benefits ng okra para sa ating balat. All natural, organic na rin ito para sa ating kutis na mini-maintain nito ang lack of moisture. Na maiiwasan ang pagka-dryness ng balat na lagi itong hydrated. Kasama na rin ng almond oil, 1 teaspoon po ang aking inilagay. Nagbibigay brightening sa balat, ini-improve nito ang skin elasticity. At 1 tablespoon po ng aloe vera gel na nagbibigay refreshing at cooling effect lalo pag nilagay sa ating mga kutis. Sobrang nagbalance itong mga sangkap na ating mga ginamit, all natural. A natural toner is skincare at home that helps to balance skin pH and lock in moisture, preventing dryness and keeping the skin hydrated. Na maganda ito gamit-gamitin para sa ating mga kutis. Kumuha lamang po ng maliit na paglalagyan o yung pinaka-bottle po at ilagay lamang yung ginawa natin. Mapapansin nyo, may hawak pa rin akong lemon. Dito nga po, kinat ko ito ng maliliit at ilagay doon mismo sa bote o yung mga pinagsama nating sangkap. Dito nga po sa lemon, mayaman sa vitamin C na nagbibigay gently exfoliate. Natural astringent na rin ito. At dito nga po, habang tumatagal, mas lumalabas ang katas nito at napakaganda i-apply para sa ating mga balat. Na ini-improve nito ang complexion at skin tone, tumutulong protektahan ang balat natin. Natural toner na madalas nasa kusina mo lang ang sangkap na kakailanganin. Lemon and okra. Ang okra, maganda ang benefits nito lalo sa ating kutis. Mini-maintain niya yung hydrated, hindi dry na kutis. Kadalasan, pag wala ka naman ng mga natural toner, heto ay pwede mong gawin. Lemon at okra. Meron na rin ako dito at nag-refill lang tayo. Ginagamit ko to pag nakaka-experience ako ng dry skin, maaligasgas na balat o yung hindi nating gusto. Ito kasi ay all natural lang na maganda gamitin sa balat natin. Sa paggamit, kumuha lang ng bulak. At dahan-dahan. Sa texture niya, parang gel. At ilinis lang sa mukha. Natural cleanser na rin ito. Tumutulong siyang mag-alis ng mga aligasgas o yung pagka-black hands at white hands. Ito maganda to pang linis. Higit sa lahat, all natural. Perfect din to pang all skin type. Mini-maintain niya ang hydrated ng balat, hindi dry, at moisture lang. Madalas naman nasa kusina lang natin ang sangkap na kakailanganin, gaya na lang din ito. Hindi rin to nawawala sa mga moisturizer kung panglinis sa balat, lalo sa mukha. Hindi naman natin kailangan gumastos ng mamahalin. Sa simpleng sangkap, ay pwede nating gawin. Yun dito sa aking ginagamit, ay niriripilan ko lang siya. Ito yung texture niya. At pinakita ko nga sa inyo kung paano yung paggawa at yung demo nito. Ganito po yung texture niya, gel. At maganda imas sa mukha. Para siyang parang datingan din nito collagen effect na rin. Yung mga binibili nating mask, ganito ang texture niyang jelly. Nagbibigay lightening at brightening na rin. Nagbibigay brightening at lightening na rin to sa ating balat. At heto nga po sa ating ginawa kanina, as same lang din po ng paggawa. Pinakita ko lang kung paano. Ito. Mas tumatagal na rin to. Pwede nyo rin tong ilagay sa ref. Ayan, mala gel po ang datingan. Magandang effect nito sa balat natin.
Kung walang bulak, pwede naman po direkta nyo lang ilagay. Ayan, napakaganda. Hindi lang sa mukha, pwede rin to sa buong katawan. Sa hita, sa tuhod, sa siko, kahit sa parte po ay pwede. Dahil binabalik nito sa lack of moisture, stay hydrated ang balat, at makinis. Sabay mo lang to sa pagligo. Gaya na lang din ang aking ginagawa. Parang nililigo mo na lang din to. Maganda, makinis, malambot sa balat at kapansin-pansin. Madaling gawin, madalas nasa kusina ang sangkap na kakailanganin na hindi nalalayo sa madalas nating skin routine. All natural na rin siya. Pagkatapos ng 5 minutes at i-mask lang sa mukha, pwede na itong banlawan. Pansin mo yung lambot at kinang. Pang-araw-araw ay pwede pong gamitin. Thanks for watching, guys!